kumuha ng sima. One eternity later. Finally!
Ito na, pinakta lang pero hindi kabet. Yan, mag-aayos na po sila. Kain na na. Dalawang patong, di ba? So, rice muna. Dito muna, meron pa dito. Ang pambansang kailangan dalawa siya i-20. Ang pangit ng kuhain ng kain mamaya. May sabon. Wow! Ate, ba't lang? Hindi ba din? Paano ba kung gising yan? Warm up ba? Saka ka? Gulay. Ito nga yung parang tawag. Ano, mamaya na ba? Dati buwan, bakit naman budol? Kain lang. Magpero ka lang, no? Hindi na tayo, pasit naman, nakasama. Pasit lang. Tapos meron pa naman ang kayo. Pagkatapos budol lang. Oo, sa paraw. Ba't di tayo mag-Sunday? Budol. Opo, Tapos Sunday. Saturday pahinga. O sige, sa Sunday mo. Kasi baka plano mo na naman mag-budol ng Sunday Sunday. ulit. Hindi mo kapag tayo. Ayan, ubos, simot. Mga batikan po yan, oh. Ayan. Ayan po, simot na simot, ubos na ubos, tibag.